Men only have 4 moods. You got my heart, got my mind. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ng mga memes na nagdaan ngayong linggo. At gusto ko lang sabihin na ang makikitain natin sa video to ay do-donate natin sa mga health center dito sa Pilipinas ngayon dahil sa ating mapinagdaanan na sakuna. Dahil gusto ko ipakita sa mga nakolekta ng ating admin na kahit ano pa ang mangyari sa atin, tayo ay likas na masiyahin. Para sa mga SJW dyan, hindi ito para pagtawanan ng mga nangyari sa Pilipinas. Ito ay para patunayan na kahit ano pa ang mangyari sa atin, nakakahanap tayo ng paraan para sumaya at para malagpasan ng kahit ano pang sakuna. Kaya simulan na natin. Kaya hindi ko na masyado ito i-edit dahil ayoko na i-romanticize ang mga nangyari dito. Simulan na natin. Galing kay Yezu, yung naligo ka ngayon. Ano to? Anong music video to? Sunod! Galing kay Dandel. Kitang-kita po kung paano sinasalag ng Sierra Madre hanggang Bagyo. Wow! Matagal naman na natin alam yan. Diba? Yan ang madreng hindi luluhod. Diba? Yung matibay nating panangga sa mga iba't ibang sakuna, sa mga iba't ibang bagyong dumadaan sa Pilipinas. Kaya maraming salamat Sierra Madre. Kaya kung ano man yung mga mining na ginagawa Sierra Madre, sana tangayin ng bagyo ang lahat ng mga makina nyo, leche. Sunod, galing kay Luigi Farol. Ito ang isang tunay na pet owner. Hindi niya iniwanan ng kabayo niya. Hindi Red Horse! Ano ba? Lasingin niyo ako. Diba? Nakakahanap pa rin tayo ng paraan para sumaya ngayong panahon ng sakuna. Magaling kuya, diba? Pampainit yan ng kalamnan at ng tiyan. Maraming salamat. Prioridad ang inuuna. Okay lang. Kung natanggal na niya sa tali ng kanyang aso, di ba? Di ibang hayop naman ang kanyang tulungan. Tandaan sa mga pagbumabagyo, huwag nyo kalimutan ang inyong mga alaga. Kung kanino mga alaga to pakikuha. Ito ang alagang kailangan mo lagay sa tali, leche. PhilHealth ba to? PhilHealth! Bakit ka? Anong kukunin mo sa akin? Tinangay na din ng PhilHealth ang ating pera. Magaling! Palakpakan, maraming salamat sa... Meron bang bagyo na ang tatangayin lang yung mga kupal at mga corrupt dito sa Pilipinas? Kahit yun lang, kahit hindi na salagin ng Sierra Madre yun, kahit kunin na lang sila lahat. Ano na, ito ang hindi kayang salagin ng Sierra Madre at kung ano, at kahit pari pa yan, ilang dasal ang kakailanganin natin para masalag ang mga corrupt na opisyales. Sunod, galing kay Blessing, survivor siya. Yan, may isa po tayong survivor. Wala, ang cute niya, pero peste. Marami akong kilalang cute pero peste. Yung mga nasa TikTok. Nilalamig nga eh, oh. Ang galing eh, no? Ang galing niya. Mauta. Go! Diba? Sayang yung 150. Anong 150? Anong correction ng 150? Oy! Ano yan? Dapat sumakay siya sa Zone Rocks, mas maangas. Parang barko na talaga. Ang talino talaga ng mga daga. Kaya hindi mo kailangan talian yan, mabubuhay yan. Sunod, galing kay Emmanuel. Magaling na kalidad ng paghahalo. Hinahanap niya ang recipe. Paano magluto ng buhaya sa Pilipinas? Buti na lang hinalo mo kasi copyrighted yun. Makatangayin din ang ating channel. Maraming salamat. Sunod, galing kay Kurt. Nakakatakot niya kung kayang gawin ng dagayan kanina. Ito yung mga PhilHealth Mafia nung nalaman na nagnakaw silang 15 billion. Ayoko na! Ay, sumay dito! Leche, kung nagagawa lang natin yung pagbaha dito, natin lagpasan at wala tayong kapangyarihan ganyan. Sunod, galing kay Emmanuel muli. Lilipad! Lilipad nga naman. Sakyan niya, yan yung sinasakyan kanina nung daga. Sunod, galing kay Avenoa. If weathering with you took place in the Philippines. Mga pamahiin ng Pilipinas. Diba? Wag mo salagin ang mga sakuna dito gamit ang iyong machete. Umalis kayo kung kaya nyo dahil walang pakialam ang mundo sa atin. Sunod, Snake and Ladder. Galing kay Justin, Snake and Ladder. Bayanihan live action. Maraming salamat.
Kailangan ko ng konteksto dito sa totoo lang. Pero sige. Sunod. Kay Komi, anong konteksto nito? Galing kay Ken. Pinoy. Ano to? Anong konteksto nito? Ayun. Kay Noli. Diba? Pilipino likas na masiyahin. Go, Noli! Ako sino ka man? Napakaganda ng flip. Malakpakan. O, ito ba yung sinaki ng daga kanina? Shot, bigyan ng shot yan. Maraming salamat. Pero iba ang Filipino resilience, diba? Iba ang Filipino resilience sa kanilang pagiging likas na masayahin. Hindi porket resilient tayo o matibay tayo, dapat pumapayag na lang tayong minamaltrato o pinapabayaan ng ating mga opisyalis. Diba? Magkaiba yun. Oh, matibay mga Pilipino, kaya huwag na natin tulungan, huwag na natin bigyan ng kaya relief goods yan. Nalala ko na mismong araw ng bagyong yun, dumating dito. Ang dahil mga nagpo-post, mga kailangan rescue. At mabuti at nakakatulong ang internet sa ganong paraan. At sana naman nagagamit yun ang matiwasay ng ating mga opisyalis na sana hindi boomer talaga nakakaintindi kung paano gamitin ang internet sa mabuting paraan, di ba? Hindi siya puro scandal, sa paraan na makakatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Bigyan natin na 8 ang iyong talon. Sunod. Perfect. Napakagandang form pang Olympics. Maraming salamat. Sunod. Kay Ken ulit. Alam ko na to. Hey! Crowd dive. Lit. Sunod. Galing kay Ronnie. Ang galing ng idea. Saan kaya niya nakakuha siya siomay? Tinoyo ang gumawa nito at mautak. Minsan pag may toyo ka talaga, magaling. Nautakan mo ang baha at ang bagyo. Maraming salamat. Ingat kayo palagi, ha? Sunod. Galing kay Sherwin. Girls, I can't believe it in kay boys. Oh, ayun, nakita ka to. Ito yung mga naiwan na aso. Diba kaya sabi ko sa inyo, dalhin nyo na sila o tanggalin nyo sa tali para di naman sila maipit. Di ko malilimutan ng mga pinakamamahal natin mga aso. Kung daga nga, diba, kaya nila. Kaya rin ang mga aso yan. Sunod. Galing kay Alec. Michael, umuwi ka na. Yung susi ng bahay po. Na ka, hindi ako makauwi. Paano siya makakapasok yan? Parating kayong bagyo. Umuwi ka na. Bilisan mo! Si Michael, at bakit? At kasi wala ka sarili mong susi, isa ka pa eh. Tinangay rin ba? Sunod! Yan kay Jaisley. Tangay na lahat, wag lang ang Dolomite. Hey! K-pop. Leche, ano pa huli galing kay Fernando. Hey! Namatay ko sa'yo. Kasama mo ito sa bagyo. Nangamig sa kasama sa bagyo. Lahat, ano ba saklo na yan? Malalagpasan natin yan. Malakas tayo. Pero hindi ibig sabihin na papamaltrato na tayo at papabaya sa ating... Ito yung mga asong inalagaan na mabuti na kanilang mga amo at tinanggal sa kanilang mga tali. Napaka-wholesome. May mga gusto ko ending yung mga wholesome. At doon na natin tapusin nyo. Maraming salamat sa mga nanonood. Ilalagay ko sa description, mga help center, mga contact number na pwede nyo tawagan sa mga darating na bagyo at sa mga nagdaan na nangangailangan ng tulong ang bilis magsalita. So, kung nagustuhan nyo at sumaya kayo, huwag nyo tayo like, share sa mga gustong sumayang friends ngayong mga nagdaan na bagyo, mga na brown out. At huwag nyo tayo mag-subscribe. Paulo Love.